set, go! Good morning guys! Welcome back to my channel. Today is Saturday at dahil Saturday, special sa amin yung weekend because yung kuya ni Jan nandito. Kumbaga, kumpleto kami sa bahay, pati si daddy nandito. So, kapag weekend guys, si daddy ni Jacob, siya yung mag-take over sa kitchen. So, pakita ko sa inyo, magluluto siya ngayon ng tangigi, kinilaw with gata ng tangigi guys, hindi ko alam. And then, pansit canton with hindi ko alam. So, panoorin natin guys mamaya. Babalikan ko kayo ha. Ito yung tangigi. Si Auntie na may Siberian Tangigi, tomato, white onions, may ano yan, luya? Wala. Kapag lagyan ng luya guys. Lagyan luya guys, para hindi makakain isa guys. Optional. Magmumura, hindi. Yung optional, wala talaga luya. Ano? Gata yan eh. Okay. Yan na guys. Lalagyan pala siya ng kalamansi. White onions, kalamansi, tomato. Yun lang guys. Depende. Kung anong panlasa. Gata? Ha? Oh. Asin. Kailangan? Yung pa mo na. Gata. Nilagay yung gata. Wow. Paano yung sili? Hindi na. Wala. Lagyan mo sa rep tapos. So, okay na daw guys. Tikman natin ha. So guys, tikman natin. Oh.
Ang sarap, guys. Ang weekend, gusto gawing pansit ng daddy ni John. Hi guys. Masarap to guys. So yun guys, nag-prepare kami nag-prepare kasi hindi naman kami magluto. Gaano kadami yung ano? Ang bilis niya talaga magluto. Naghihiwa pa lang ako ng chicken para sa pansit. Luto na. Bitiran ka lang eh. So mamaya balikan natin. Namin para sa pansit, chicken, squid balls, tapos ayan, carrots, may sayote, Baguio beans, and then cabbage. Ayun ay naluto na tahong with oyster sauce. Nilagay yung squid balls. Next shrimp cubes na. Shrimp. Ayun na guys, nilagyan pala ng toyo. Tapos na kanina naglagay ng shrimp cubes. Nilagay ngayon yung carrots. Ano yun? Sayote. Nilagay yung sayote. Pagkatapos ng carrots, sayote. And then, Baguio beans. Tapos, takpan ulit. Tatlong klaseng pansit. Pahingi ako ng bowl. Ayan na guys, ready na kainin. Salamat. Hi guys. Come on, Sarap. Yummy. Kapag daddy niya maglulut, kapag daddy niya yun, guys, tapos na dapat si Jan eh, kaya lang hinahabol yung kunting pansit. Pinatikim ko sa kanya kasi sarap magluto, no? Yay! Oo. Say hi, guys. Ay, nak. Hi guys, ulit. Nagkamali na naman ako. Akala ko na nag-video na ako. Yung pala meron na namang sound na. Kasi si Jan mahilig sa sound. Ayun tuloy, binura ko ulit. Kasi makapiright na naman ako nito ni YT. Kaya ito, kukuha ko ulit ng video. Kukunti na lang guys. Ito yung kinain niya Jan guys, oh. Pagluto ng daddy niya, gustong gusto niya talaga to.
Kasi lang nabusog na siya guys. Ang haba yung ginawa kong video. Hindi ko tuloy ngayon mamakunan. Kamu na, last. Ayaw na niyang kumain. Ayan na lang yung natira guys sa pagkain niya. Sobra. Tapos natarapat siya kumain guys. Dinagdagan ko lang ng pansit. Kaso, na-copyright ulit. Kaya, yan na lang. So, pasensya na guys. Hi guys, welcome back. Lunch time. Kain tayo guys. Ito na yung luto ng papa ni Jan kanina. Ito yung tanigi ano? Kinilaw sa gata, tanigi. Tapos, ito naman oyster, anong tawag dito? Ano to? Tahong with oyster sauce. Tapos ito, tahong na may sabaw siya, ginisa, tapos meron siyang dahon ng, hindi ko alam ang pangalan. Dahon ng sili. Anong tawag ng luto na to? Ayun, basta yun. Tapos, ano tawag kasi di ko alam eh. Ito guys, ang pansit na merong squid balls. Tapos, tatlong klase siya ng pansit guys. Noodles, may pansit canton, merong pansit lumi, yung matataba, at saka yung pansit bilog. Masarap guys. Kain tayo. Ito talagang gustong-gusto ko guys kasi ang sarap-sarap. Minsan lang ako makakain nito. Lalagyan natin siya ng sili. Okay. Pamukbang ng lunch Ayun guys. Ito muna kainin ko. Ito oyster sauce. Tahong with oyster sauce. Ito yung may sabaw guys. Ito yung may sabaw. Ito lang guys, tapos na sila lahat kumain. Ako na lang ang hindi. Kasi hindi ako makapag-video kapag kumakain sila. Pero may kuko ko guys, iba-iba ang kulay. Hala. May pahabol pa pala guys. Yung, anong tawag niyan? May giniling siya, tapos nakalagay siya sa green pepper,
mamayang pang dinner namin. Titingnan natin kung paano lulutuin. Sabi, niluto na yata yung guys, sinilagay na lang. Tapos ipipry na lang siya mamaya. Ganon kami dito guys kapag itong pansit guys, ngayon ko lang natikman yung 3 klaseng pansit isang luto. Sarap siya. Hindi nakakauyam. Ayaw ko nitong kainin. Masarap. Maanghang. Ang anghang pala nito. Mga. Mamaya guys, ilalagay ko kung ano ingredients ng mga niluto ng papa niya dyan. Yung ito, yung oyster, ito, tahong with oyster sauce. Ang sarap niya. Ito din masarap din siya kasi may sabaw. Ito gusto ni Jan kasi may sabaw. Wala nang gusto. Pero mas gusto ko itong sauce nito. Masarap siya isawsawan kasi maanghang. Nakabidyo pa yan? Nakabidyo pa? Ito pa. Ngayon nila kayo, ubusin ko na. Ayaw nila magpakuha ng camera guys. Ayaw nila makita yung kanilang mga mukha. May itsura naman. Okay, so yung dahon ng sili. Ba't ayaw mabuksan? Wala, ayaw. Ang sarap yun. Nagkakamay na ako guys kasi masarap. Okay. Lubos na guys. Wala na. Ito lang hindi ko siya mabuksan kasi ay. Ay, ang taba. Grabe guys, oh. Ang taba ng laman. Akala ko may kuan, may iba sabi nila, ay hindi yung ibang shell pala yun yung mayroong pearl sa loob. Ubus na. Wala na guys, ubus na. So guys, ito naman kainin natin. Ano tawag dito? Kinilaw na tangigi sa gata. Sarap siya guys kasi naluto yung isda
Naluto siya sa, binabad kasi muna siya sa suka. Tapos pag namuti na siya, ibig sabihin naluto na yun. Tanggalin mo yun siya dun sa pinagbabaran. Hindi ko alam kung hinugasan pa siya, guys. Pagkatapos, hindi na yata siya hinugasan. Pagkatapos, itimplahan man, nakita nyo kanina yung paano tinimpla. Yun. Lagyan ng asin. Ang sarap. Kasi, naghalo yung gata, at saka yung vinegar. Masarap siya, guys. Manghang na. Saka tong ano, guys, pati yung ano, ato siya, hindi na siya niluluto. Pero luto ito. Ang sarap niya. Kasi naluto siya sa suka. Hindi siya malata, crunchy siya. So delicious. Medyo maasim pero masarap talaga, guys. Try nyo to. Pero dapat fresh talaga yung isda na gagamitin nyo. Either tuna or tangigi. Ito tangigi yung ginamit namin. Ito kami dito, guys. Pagdating ng weekend, madaming pagkain niluluto ang daddy ni Jacob. Magaling siya magluto. Minsan, guys, yung kapag may mga ano sa office nila, nagluluto siya, tapos dinadala niya doon kasi marami nagre-request. Yun talagang, pati dito sa amin, sa lugar namin, maraming nagpapagawa sa kanya ng, ano yung tawag, yung fresh lumpia, or lumpia, may sa doon gumagawa, at saka, matrabaho kasi yon yung lumpiang sariwa, fresh lumpia, yung ubod kasi, matrabaho. Guys, wala na. Ang sarap. So, salamat sa panonood, guys. Abangan niyo yung iba namin. Every weekend, mag-upload ako ng all about foods. Ganito, basta pagdating sa pagkain. So, bye-bye, guys. Salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Salamat! Bye! I never made it, but I know